Tonight on the R.Y.T Show on Record, we will be joined by a veteran columnist, cultural commentator, and the owner of the iconic Kamuning Bakery Café. Naniniwala ako, JB, na ang history of a nation, isang bansa o bayan, hindi mo lang nakikita sa museum, hindi mo lang nakikita sa history book, in the way we bake, in the way we cook, paano tayo kumain. For decades, he has used both his writing and his business as platforms for ideas on journalism, heritage, identity, faith, and nationhood. Hindi pala bakers ang Spaniards dito. Ang earliest baker sa Filipino-Chinese. Wow! Binondo? Sa Intramuros. Kasi, ang Binondo later lang ginawa ng Kastila. Ang So Intramuros, it's not the Chinese who created Binondo. the Spaniards created Binondo. Beyond bread and columns, he has turned Kamuning Bakery into a living public square where writers, politicians, activists, and ordinary Filipinos meet, debate, and remember who we are as a people. Paano mo masasabing iba ang Pandesal Forum? Ang Pandesal Forum talaga, non-partisan ako. Kahit na pinakakaliwa ka, kahit na si Joma Season ka pa, lahat ng tao sa Pandesal Forum, welcome. Tonight, we talk about the media, memory, values, and why preserving culture is, in itself, a political act. Welcome to the R.Y.T Show on Record, Mr. Wilson Lee Flores. Sir, thank you first. Thank you, sure. Thank you for Thank you. joining me. No? Yes. Ito po ay Yes. our season 2 for Yes. the title of our show is the R.Y.T Show on Record. And thank you by the way dito sa Yes. Tinapay from Kamuning Tikoy, Bakery yes. and Tikoy dahil malapit na Yes. po ang Chinese New Year. By the way, advance Yes. Happy Chinese New Year, no? Yes. Unahin ko ng tanong yung tungkol Yes. sa ginagawa mo sa Yes. Kamuning Bakery Café. Yes. Napakatagal na po nitong Kamuning Bakery. Yes. This is a legacy of your family, no? Actually, I bought it from another family. Okay. 1939 siya inumpisa by attorney Leticia Bonifacio Javier. And yung asawa niya si Marcelo Javier na Lieutenant Reserve. And then nung World War II, when the Japanese invaded the whole Philippines, sumali sa gera yung asawa, co-founder. Namatay yung co-founder ng Kamuning Bakery sa Battle of Manila sa Maynila, 1945. Kailan po ninyo ito na take over? Nabili ko to 11 years ago, 2015. Nabili ko kasi ayaw na ng mga anak tsaka apo. Nahirapan daw kasi in this modern era, iba na technology ng baking. Noon, the only people na pwede maggawa ng baking, may malaki kang pugon oven na malaking lugar. Ngayon, dahil sa technology na modern, mabilis na. parang pelikula. Noong gagawa ka ng pelikula, yung mga camera mo, ma-OE, mahirap. Analog pa, analog. Ngayon, digital ordinary, na. pwede ka na mag-filmmaking kahit na cellphone lang, di ba? Yes. So parang ganyan ang baking. So ngayon, lahat ng tao pwede na mag-baking. Bawat kalsada may bakery, bawat grocery, lahat sila may sariling bakery. Tapos kaya binenta sa akin, the pinaka-biggest challenge for traditional bakeries na old style is the industrial bakery or bread factory. Okay. Yung malalaking higante na billion peso na pabrika na bawat minuto ilang libo mga so binenta sa akin. Tapos ako naman, I love history, mahilig ako sa culture, history. Naniniwala ako, JB, na ang history of a nation, isang bansa o bayan, hindi mo lang nakikita sa museum, hindi mo lang nakikita sa history book, in the way we bake, in the way we cook, paano tayo kumain,
yun ang kasaysayan din ng isang ano. So natutuwa ako na sayang naman ito. Pag ito, Kamuning Bakery Café, pag binenta sa ibang tao, sisirain lang yan. So it's really more on mahilig ako sa passion history. mo. Mahilig ako sa history. Oo. Kasi nabasa ko to, JB. Yeah. Nung college student pa ako, nababasa ko tong Kamuning Bakery madalas sa column nung sikat na food critic, si Dr. Doreen Fernandez. Siya yung pinakamagaling na food critic in the Philippines na may libro pa. Ang libro niya, Palayok. May coffee table book siya na Palayok. May bagong reprint ngayon. It's reprinted. Yung buong chapter ng libro ng Palayok, coffee table book about Philippine food, heritage, and history. Yeah. Yung buong chapter about tinapay, cookies, and cakes. Lahat Kamuning Bakery, yung buong chapter. So natutuwa ako. Pero paano, I bought it as rinivive ko. Oo. Pero ano yung mga challenges at paano mo ang daming challenges. na-surpass yan? Yun. Ang mga challenges na na-inherit ko, yun ang inayaw ng mga lumang may-ari. Number one, grabe competition. Kasi yung tinatawag ko na industrial bakery, yung billion peso capital na bread factory. Yes. Yung massive factory na ang mga endorser pa, mga sikat na artista, basta sa truck nila. Ang nakakagulat hanggang sari-sari store, andun yung mga industrial sikat na bakery. Bawat 7-Eleven, bawat ano. Andun yung mga tinapay nila. Yes. Tapos bawat kalsada may bakery na. Kasi kahit sinong batang high school student pwede maggawa na ng baking eh. Yes. Noong unang panahon, ang bakery na luma, kailangan malaki ang lugar mo, may panadero ka, Correct. may hornero ka pa. Kasi pag pugon oven, may taga-ano ka pa. So the challenge, ako naman, positive thinker ako. Always ako optimist. Yeah. Lahat ng negatibo, lahat ng crisis or problema, naniniwala ako may opportunity. Totoo nga. Kasi itong bakery na to is the oldest in Quezon City. 1939 pa siya. So, naniniwala ako na may mga tao dito sa mundo, saka sa Pilipinas, sa lipunan natin, na may gusto sa history, heritage, mga kwento, saka mga traditional na baking. So, piniserve ko lahat ng recipe. Tinuloy ko lahat ng old-fashioned So, way. you resisted na gawing modern and commercialized brand yung Kamuning Bakery. Lalo na nung nakita ko yung bakers. Nung bibilin ko na siya, tapos inobserbahan ko ng ilang araw, bawat umaga, pupunta ako doon. Why do you think, sir, ang galing nila. why was preserving its old style more important than producing or scaling it aggressively? I hope to scale it in somehow soon. Scale soon. Kasi noon, nung nabili ko to, tatlong may edad na magkapatid nagbenta. In the last few years, yun isa hindi nagbenta, 30%. Nakiusap siya, wag ako changes, wag mag-open ng branches kasi kailangan siya mag-add ng capital, di ba? Kailangan siya mag-invest ng 30% siya. Kung hindi siya mag-invest ng 30%, baka ma-dilute yung 30% niya. So ako naman, rinespeto ko itong may edad na anak ng founder. So minmaintain namin na maayos, pinaganda, pero walang i-invest ka na additional capital. So, isi-scale natin hopefully unti-unti. May plano rin. Yes. Pero without changing the traditional character. Ibig sabihin, hindi ako naniniwala na ang pinakamagaling na baker sa mundo, European baker, Japanese bakers, doon ako nagulat. Nung inobserbahan ko yung mga panadero natin sa umaga, ang galing nila, nakita ko, ang gagaling nyo Tapos yung mga ginagawa nila. So sila talaga yung nagmasa-masa. Sa kamay talaga. Tapos yung mga pinagagawa nila, sabi ko, dapat gawing mga video to. Yung mga pero paano yun, sir? Kung may mga nagtitrain kayo ng mga bago? Very good question. And ano yan, ginawa mo. Kasi nung dumating ako dyan, dalawang matatandang baker na lang. Diba? Dalawa na lang. Kasi napabayaan na yung bakery, parang akala nila wala ng future itong lumang style parang bakery. Farming yan eh. Yes. Pawala na yung talents natin eh. Sa farming, kawawa mga magsasaka. Exactly. Mga anak, ayaw na. Correct. Ayaw na bumalik sa bukid. So, mahirap maghanap ng traditional bakers. Sa probinsya pa ako kumukuha ng mga kabataan na gusto magkaroon ng future sa Manila, magtrabaho. Ang ginawa ko, kumuha ko ng mga bata sa probinsya ng
mga kamag-anak ng mga empleyado ko sa opisina, nakahanap naman sila na matalino, maayos. Sabi ko, mag-apprentice. Yan ang old style training nila. Yung mga lumang dalawang baker, in-interview ko, patanggalin ninyo. Hindi sila nag-aral ng culinary school. Hindi sila nag-aral ng mga baking. Hindi ka sila nakapag-high school. Pero ang galing mag-bake. Alam mo, yung matanda kong baker, nung nabili ko yung Kamuning Bakery, first time sa buhay niya, na-feature sa TV, sa dyaryo. Wala pang isang buwan yata na front page pa siya sa isang dyaryo. May ewan ko ano occasion yun, may nag-feature ng picture. Na-shock siya na ano. Tapos ito pa, nagulat ako. Kasi ba't ang gagaling niya na mag-bake? One time, pumunta ako sa isang reception, 5-star hotel reception party. Tapos, ay may masarap na cake, sobrang masarap. Sabi ko doon sa host, pwede ba ako kumuha ng 1 slice take out ko kasi papagawa ko sa matandang baker kung kaya gawin yan. Sige, sa'yo na to. Renegalo sa akin. Binalot. Pagdating ko, binigay sa matanda. Uy, paki-bake naman to kung kaya mo. Alam mo, binigay sa akin ang gandang cake. Wow. Hindi siya 5-star hotel, hindi siya culinary school ha. Pati pangalan nga, hindi niya alam pa paano mag-spell nito. Ang galing. Tapos nagulat ako, magaling ka pala sa cake. Bakit yung lumang may-ari? Puro braso de Mercedes lang, saka ano pinagagawa sa'yo. Hindi ka pinagawa. Hindi nila parang hindi nila nag-try. Ang galing, no? So nung ako nang may-ari, nakiusap ako, kayong dalawang may edad na to, i-train niyo yung mga bata, dagdagan ko yung niyo, parang bonus. Number 2, syempre hindi naman pwedeng hanggang buong buhay kayo na lang. Yes. Dapat may karelyebo. Correct. May day off din, di ba? Number 2, hindi pwedeng Tapos sabi ko, ang daming sabi ko, mag-eksperimento kayo kahit anong modernong cake, dagdag nyo sa binibenta natin. Ang galing! Biglang lumabas ng baget. May baget at tinapay. May abutas, modern cakes. Tapos yung mga modern cakes, tinanong ko, uy, halika tawagin na. Ba't ang galing ninyong dalawa? Sabi nyo, hindi ka nag-culinary school. Hindi ka naman kayo nag-high school. Saan mo kinuha lahat ng mga yan? Alam mo, sagot sa akin, Sir, marunong din naman kami mag-YouTube. So, in-explain niya sa akin, natuto siya sa traditional bakery lahat ng prinsipyo ng good baking. So is it correct to say, sir, it's correct to say na the success of Kamuning Bakery ay dahil sa mga bakers. And hindi ako naniniwala na kasi hindi lang sa Pilipinas sakit ito eh. Sa buong Asia, pag sinabi mo, European bakery yan. Sabi mo, American bakery, New York bakery yan, or Japanese bakery, Korean bakery yan, parang mas class, parang mas magaling. Pag local, ano lang yan, sa bangketa lang yan, parang hindi magaling. Nakita ko with my own eyes kasi, na magaling sila, na kaya nila gawin, tapos hindi siya less ang quality. Kaya naengganyo ako na tutuloy ko yan. So nung binili ko yan, napabayaan na konti. Yung lumang may-ari, once a week na busy na siguro. Busy sa ibang profession na, yung nanay namatay. Parang napabayaan na. Nagulat yung matanda, yung mga tatlong mga kapatid, tinanong ba ako ng ate. Sabi niya, uy, huwag kang magalit ha. Gusto ko lang magtanong. Nahirapan kami dyan. Bakit mo tinuloy? Bakit mo pinapintura, pinalinis to? May isang artista pa si Connie Reyes. Yes. Lumang suki ng Kamuning Bakery. Pumunta. Nung bagong bili ko, pinapapintura ko, pinapaayos ko, pinapalinis ko, pinaparepair ko, rehab ko. Lumapit pa sa akin, sabi, sir, kayo bago may-ari? Oo, sabi ko, uy, may suggestion ako pag i-rehab nyo to, i-renovate nyo, huwag nyo gawin sobrang maganda. Ibig sabihin, huwag nyo baguhin yung luma. Yung luma niya, tatyan pa dapat, yun ang suggestion ni Connie Reyes. Tapos, as the owner of this iconic bakery, natuwa yung mga lumang suki, bumalik. Nagulat ako. Mas dumami pa yung suki. Hindi lang yan. Nung binili ko yan, dalawa lang ang alam ko sikat na suki. Napapasa ko sa column ni Doreen Fernandez nung panahon pa ni Cory Aquino. Si Doreen Fernandez, isang sikat na customer, tsaka si President Cory Aquino. Nababasa ko na siya mismo pupunta doon, namimili. Ang sabi ni Doreen Fernandez, pag siya doon namimili doon, nagugulat siya. May nakachinelas, nakaduster, may presidente darating, namimili. Parang yun lang alam ko, dalawa. Nung naging may-ari na ako, ang dami palang ibang sikat na suki. Ang dami mga, nung unang panahon pa nakagulat from all walks of life. Sa point of view niyo, sir, what food does represent
in the country beyond consumption. Yes. Naniniwala ako, kultura yan ng Pilipinas. Maraming, ito pa, nagulat ako, JB. Akala ko ang pandesal, dala ng Kastila, ng Spaniards, to the Philippines during Spanish colonization. Local yan. Oh. Ang pandesal, nagulat nga si Senator Kasi diba, Tignason, sigat yung mga yes, kasi Kastila ang name eh. Yes. Kasi Pandesal. ang Kastila kasi, galing sa Europe, sanay sila kumakain ng tinapay, hindi kanin. May paella sila, pero puro sila tinapay. Yes. Sa Pilipinas, wala tayong arena. So, pinisyon ko na galing sa Kastila yan. Galing, linaw pa ng history. Na-discover ko kasi nung nandun na ako, research ko lahat ng South America, ginugal ko, research ko ang Spain. Walang pandesal sa Spain. Walang pandesal sa South America, sa Latin America, sa Mexico. So, Unique sa Pilipinas yan. Sino nagpangalan ng pandesal? The earliest baker sa Pilipinas. I don't think Spaniards. Kasi, ito, totoo yan ha. Hindi pala bakers ang Spaniards dito. Ang earliest baker sa Pilipinas, Chinese. Wow. Walang biro. Nabasa ko. Binondo? Sa Intramuros. Kasi, ang Binondo later lang ginawa ng Kastila. Ang una, So, Intramuros. it's not the Chinese who created Binondo? The Spaniards created Binondo. Oh. Hindi, naging area ng Chinese yun, pero ang nag-create yan, Kastila. Okay. For the Chinese na Kristiyano. Oh. Very unique yan. Galing eh. 400 plus years ago. Ang dami natin natutunan. Kasi ang Kastila, nakakatuwa. Nung panahon ng Kastila, ang Pilipinas parang South Africa noon. Apartheid. Yung buong society, naka-classify based on race. Race. Oo. Pag Kastila ka, pwede ka tumira sa Intramuros. Yun ang Manila. Nung panahon pa ng Kastila, yung buong Intramuros na yan, yung may pader na yan, saka may moat na yan na tubig, yun lang ang totoong Manila. Lahat ng nasa labas, suburbs na yan. Yung Binondo, Malate, parang New Valley ngayon. Parang Bulacan. Hindi yan totoong Manila. Parang Metro Manila lang yan. Tapos, anong nangyari? Ang Pilipino at Chinese hindi pwede tumira sa loob sa Intramuros. Kailangan mga ano lang yan, mga Kastila lang natira doon. Pero yung mga nagsaserve, yung nagtatrabaho, nagtasupply ng pagkain, pwede pumunta doon ng Chinese sa daytime. Pero pag uwian na, lapas na kayo sa... Ang mga Chinese may sariling lugar. Yun yung Binondo? Hindi pa. Ang unang lugar na tinatawag nila noon, Parian. Saan yan? Mga 6 o 7 parian pa iba-iba kasi saan yan ngayon? sinusunog ng Saan Kastila. yan Ang original daw may mga pwesto, yung lumang post office, isang parian site noon yan. Yung nasunog na post office building. Noon yan, isang parian. Ang isang pinakahuling parian na Chinese ghetto, P-A-R-I-A-N. O saan nang galing yun? Yun ang Chinese ghetto na doon ka lang pwede tumira mga Chinese. Pilipino hindi ganyan kastrikto, Chinese lang. Alam mo ang huling parian yung Arroceros Park. Arroceros. Alam mo yung Arroceros Park? Manila City Hall, banda. Tabi ng City Hall, di ba? 2 hectares. Opo. Tabi ng river, sa gitna ng Pasig River, saka City Hall. May kwento pa ako sa'yo. Ano po? Bakit tinawag na Arroceros yan? Bakit po? Ano ang Kastila sa bigas? Aros. Di ba? Aros. Aros pa din siya. Aros, di ba? Kasi, dahil ang daming Chinese doon sa area na yan, doon lang sila pwede tumira. Doon sila nakasentro. Ang pinakamasipag magbenta ng bigas, pinaka-resourceful mag-source ng bigas sa probinsya, mga Chinese traders. Okay. So yung Chinese area na dinesignate na ghetto, na hindi ka pwede lumabas dyan ka lang pwede tumira, ang nangyari, naging sentro ng bigasan. So naging Arroceros. Naging lugar na puro bentahan ng bigas. Wholesale. Ba't ngayon parang park na siya? Kasi nung panahon ng Kastila, sinunog din nila yan. nasusunog, ganyan, sinusunog parati. Ano mo pa, ito napaka-tragic. Kasi ang mga Chinese, karamihan hindi Katoliko. So ang tingin ng mga Kastila sa mga Chinese, hindi lang kayo foreigner, dayuhan, hindi pa kayo Kristiyano. Ang tawag ng mga Kastila, infidel. Parang tingin sa Muslim, iba ka. Iba kayo. So, alam mo ba lahat ng kanyon? Lahat ng kanyon ng Intramuros, alam mo saan nakatutok? Nakatutok lahat ng kanyon sa Parian.
Lahat ng kanyo. Why? Threat ba ang mga Chinese sa kanila? Hindi threat, pero nakita nila, ang sisipag dito. Ang magnegosyo. Yung mayaman. Ang mga Kastila, happy-go-lucky. Yes, business utak negosyo. Pero, I mean, yung mga Chinese pala yun. Pero yung Kastila, hindi nagkaano. Yeah. Ayaw magtrabaho. Yeah. Sila ng utos-utos. May mga free labor, di ba? Yung forced labor. Tapos yung mga Slaves. Chinese, tax ng tax. Lahat ng Chinese sa Pilipino, tax ng tax. So, natatakot sila na, mga Chinese, ba't nandito? Parating feeling threat. Parang tingin foreigner. Kaya pa iba-ibang lugar ng parian. Tapos later on, after ilang years na, may mga Kastilang pare na na-convert ibang mga Chinese. Naging Katoliko na. So sabi ng mga Kastila, ito hindi masyadong threat na to. Kasi naging Katoliko na. Nagdodobina na. Kaya nag-create sila ng Binondo. Bigyan natin ng isang area para mahiwalay sa ibang mga hindi Chinese, hindi Kristiyano. Yung Binondo, lagyan natin ng area dyan. Dito kayo titira. Dyan lang kayo tapat across the Pasig River. So kaya siya naging oldest Chinatown? Yes, kasi yan ang pinakamaagang Chinese area na create ng Kastila na wala pa sa San Francisco, wala pa sa New York. Okay. Kasi 400 plus years na yan kaya oldest Chinatown in the world, walang nakakaluma pa dyan. Unique. So it means, sir, that yung mga Chinese napakatagal na dito. Magaling ka, JB. Nung dumating ang Kastila dito sa Pilipinas, 100 taon na ang history ng Chinese sa Pilipinas. So mas nauna pa ang Chinese? Sobra. But they did not occupy. Walang gera, walang conflict. Walang invasion. Wala. Kasi ang inatupag ng mga Chinese dito, negosyo, hanap buhay. Number one, hanap buhay at negosyo. Kasi hindi lahat ng Chinese negosyante. Hanggang ngayon, akala ng mga tao lahat ng Chinese negosyante. Pero in reality, kahit na yung Chinese minority in the Philippines 2026, ngayong taon na to, siguro 60-70% are doctors, professionals, dentista, hindi lahat negosyante. Tapos, si Jose Marichan, yung singer, in the future na na-interview mo, hindi ko makalimutan, sabi niya sa akin noong 1990 plus, first time ko siya nakita. Sabi niya, Wilson, columnist ka ng Philippine Star, di ba? Next time, isulat mo yun. Hindi ko pa nasusulat pala. Mabuti na tanong mo. Sabi niya sa akin, Wilson, alam mo ba, ang mga ninuno natin, mga immigrants sa Pilipinas, ang pinakaunang OFW sa Asia. Isulat mo yan para maintindihan ng tao sa Pilipinas, saka ng mga Chinese din. Bakit may Chinese minority sa Pilipinas, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Thailand? Bakit kumalat everywhere? Ang Chinese immigrant noong una panahon, ang original na OFW. In-explain niyo Jose Marichan kasi panahon ng noon 100 taon, non-stop ginigera ng ibang bansa ang China. Ginera ng England, ginera ng Mongolia, ginera ng Japan non-stop. Non-stop hindi isang beses. Ginera ng Russia, kinuha 1 million square kilometers na lupa. Kaya nga may Great Wall of China. Sa buong mundo, siya lang ang bansa na may Great Wall. Takot siya sa invasion. Barbarians. Oo, pero wala siyang history of invasion. Talagang takot lang siya ng invasion. Tapos, non-stop, may Opium War I, may Opium War II. Nakisali pa French. Ang layo-layo ng France, nakisali pa Germany. Kaya may Tsingtao beer. Sila nang invento ng Tsingtao beer kasi sinakop Tsingtao, nila. Isang sikat na beer. Yes, yung syudad ng Tsingtao, sinakop ng Germans yun. So, kaya ang economy ng China throughout hundreds of years, unstable. Yung gera ng gera. Parang tayo sa Pilipinas ngayon, 2026, wala tayong gera, pero may political gera tayo. Yung internal, kaya biktima ang ekonomiya natin. Imagine mo, ginigera yung bansa, kaya naghihirap yung mga masa, mga magsasaka, mga dalita. Lumalabas. Naghahanap ng hanap buhay. Exactly. Whether magtrabaho ka. Yun din ang nangyari sa China. Yun ang nangyari. Kaya hundreds of years ago, nag-umpisa na. Pumunta sila sa Pilipinas for trading, for livelihood, for working. Nag-establish ng Binondo. I mean, ng Chinatown. By the Spaniards. So that's new. Ngayon ko lang nalaman yan. Walang power ang Chinese. Spaniards ang nagtayo ng Chinatown. Yes, ang Governor General. Wow. May pangalan, nakalimutan pangalan. Siya ang nag-umpisa niyan. May year pa, anong year, by decree, na dyan kayo titira.
sinesegregate. Ayaw niya na kumalat kahit Do you know something, sir, na Yes. nandyan pa rin sa Chinatown Yes. na nagsimula noon pa? Like food or establishment? Ang alam ko, may isang pansiteria na nandun pa yung building, hindi na nag-operate, malapit sa Binondo Church. Ano siya na-mention ni Jose Rizal sa libro niya sa El Filibusterismo, pati pangalan ng pansiteria. Doon nagsasalita, doon nagmi-meeting mga estudyante. Lahat tayo required mag-aral, nakalimutan na natin. Ako nakalimutan, pero mahilig ako sa kasaysayan. Nabasa ko na yung mga estudyante doon nagmi-meeting, may nag-iisip ng reforma para sa Pilipinas. Sir, before we go to the... Pati menu nandun. Doon sa mga legacy ng Chinatown and Chinese culture dito. Puntahan ko muna, yung sa Kamuning Bakery kasi, you're not only popular sa food. Sikat din po kayo dun sa mga Pandesal Forum. Minsan may nag-aaway. Oo, minsan may nag-aaway. Tapos minsan doon nag-a-announce ng candidacy. Correct. May mga polisiyang nabubuo, di ba? Yes. So, ano to? I mean, is it deliberate or what? Very good question. Nakakatuwa. Magaling ka, JB. Kaya maganda kwento mo, tinanong mo yan. Kasi marami nagtatanong sa akin, ikaw ba nag-invento niyan? Ikaw ba by accident siya nag-umpisa. Kasi nung 2015, bagong bili ko yung Kamuning Bakery, biglang may sumusulat-sulat na ng mga writer na, uy, buhay na itong lumang bakery. May mga writer, isa sa pinakauna si Boots Dalisay. Dapat interviewin mo yan, genius yan, magaling na writer. Collector ng mga ballpen and whatever antique. Sinulat yan, buhay na naman daw Kamuning Bakery, ako na daw may-ari, pumunta daw. Tapos, natuwa noon yung vice-presidente ng Pilipinas. Ang vice president 2015 ni Noynoy Aquino. Si Binay. Second highest politician. And 2015, 1 year bago mag-election, siya number 1 sa lahat ng survey. Lahat ng survey, number 1 siya, number 2 si Marojas Grace po. Malayo pa si Duterte noon. Tapos biglang out of the blue, hinanap yung cellphone number ko somewhere. Siguro noon sa isang party nakita ko siya, binigyan ko calling card ko, naalala niya. Tinawagan ako out of the blue. Linggo yon, Sunday tinawagan ako. Wilson, congratulations, narinig ko, nabasa ko. Biniliw na ang oldest bakery in Quezon City. Kailan mo ako imbitahin dyan mag-almusal? Magkape naman tayo dyan, mag-almusal. Naisip ko agad, vice-presidente ng Pilipinas, kahit sino, kahit ngayon, always busy yan. Ang daming appointment everyday. Hindi yan pupunta lang sa panaderia, makikikape. Baka gusto magpasulat sa column ko sa Philippine Star. Nahiya naman ako, hindi ako political writer. Yung column ko is not about politics. Tapos naisip ko, you're a cultural writer. Yes, all kinds of topics. Tapos sabi ko, nakakaya naman sa vice-presidente, pupunta doon, makikikain ng sayang naman oras niya. Sabi ko, Vice President, you're the second highest official next to President Noynoy Aquino. Busy kayo. Nakakaya naman na ako lang makikipag-almusal sa'yo. May suggestion ako. Ano, Wilson? Pwede ba mag-imbita ako ng a few other journalists na nearby na gawin ka na lang natin informal na media forum na kwentuhan sa almusal with kape and pandesal. Sabi niya, okay, pero nandun ka dapat. Sige, nandun ako. Yun nag-umpisa. Tapos after that... Si VP Binay was your first guest? Your first guest, September 2015. Tapos dumating mga TV, dumating mga columnist, yun nag-umpisa na. Nagkwentuhan. Alam mo, sino next tumawag? Parang tanong mo, may isang opposition senator, opposition kay Noynoy Aquino, wala sa poder, tumawag sa akin. Wilson, madaya ka ha. Hindi kami close ha. Yun, nakuha din number ko. Wilson, madaya ka. Inimbita mo si Binay. Ako din, kandidato din ako next year. Sabi niya. Dapat imbitahin mo rin ako dyan. Sa Senator, hindi ako nag-imbita. Siya lang gusto pumasyal dito. Welcome ka rin. Wala kaming preference kahit sino welcome. Ano ba itatakbo mo, Senator? Sabi niya, hindi ko sasabihin sa'yo kung di mo ako imbitahin dyan. Dyan ko i-announce. Sabi ko, kailan nyo gusto? Next week, nasa siya ng day. Hulaan mo sino yan. In limbo siya, hindi siya sikat at that time. Ano lang, senador na ngayon? Natalo? Tumaas na. Parang tumaas na? Tumaas na ranko niya. Secretary na? Hulaan mo. Marcos? Tama, galing mo. Si Bongbong. Siya tumawag, nakakatuwa. Siya tumawag, tapos sabi niya, mag-a-announce siya ng... Sabi ko, anong klaseng posisyon? Sabi niya,
national position. Doon ba i-announce, sabi niya. So, tinext sa lahat ng media. Mag-a-announce na dito si Senator na opposition, di ba? E di siyempre, 30 plus years in limbo sila. Yeah. Nasinipa sila. Ngayon, biglang mag-a-announce ng national. Nagulat mga tao. Pati nga ang ABS-CBN na anti-Marcos, 3 camera. Live telecast ng ABS. Di ko makalimutan, live telecast nila. Yeah. The night before, di ko makalimutan, the night before dumating si Bongbong, 8 o'clock ng gabi, bukas pa yung coffee shop, dumating na cameraman nila. May dalang cellphone, ha? Nag-set up na sila. Oo, nagtanong na, sir, okay pa tong position bukas umaga. Nagulat ako. Talagang, tapos ang daming foreign media. Historic talaga ang Pandesal, After that, lahat tumawag na. Oh. Lahat ng klase. But it means, sir, that Lahat sila, from all walks of life. Across ideological lines, Magaling you are accepting or you are welcoming everyone. You are great question. Great question yan, JB. Kasi alam ba, great question yan. Naalala ko talaga, nung dumating si Bongbong, ang daming comment sa social media. Opo. Si Wilson pala, loyalist. Pro Marcos pala. Ako daw pro Marcos, ganyan. Ako naman lahat ay kakilala, acquaintance. Wala akong inaaway. So wala kang... Lahat welcome. Wala kang kinakampihan. Tapos, dumating siya. Later on, nang tumakbo na siya, lumaban sa kanya si Lenny. Pumunta din doon. Si Bongbong nakatatlong beses. Si Lenny siguro 5 beses. Nung dumating naman si Lenny, sabi ng mga tao, ay, dilawan to, yellow daw ako. Tapos, hindi lang yun. Later on, maraming aktivista. Sa kaliwa, maraming aktivista na dehado. Di ba nag-debate pa dyan si, ikwento mo nga yun. Congressman Raul Mandel. Ito nakakatawa. Yun naman nangyari. Tapos, pag dumating ang kaliwa, sasabihin nila, si Wilson komunista. Kasi ako lang ang nag-welcome sa kanila na kahit walang resources, welcome. Tapos, yun nangyari na debate, nakakatawa yan. Nung panahon ni President Duterte, ang chairman ng National Youth Commission, si Cardema. Ronald Cardema. Si Chairman Ronald Cardema, siya ang chairman. Galit na galit siya. Kasi chairman siya ng National Youth Commission, pinapahirapan daw siya ng mga kongresista sa kaliwa ng Kabataan Party List. Bayan muna, galit na galit siya. Pero pag naghihiring daw sa Congress, hindi siya makasalita kasi papasalitain ka lang kung gusto ng kongresista. Kaya hindi ka pwedeng dire-diretso bumara, Kaya inis na inis siya. Sabi niya, may protection yung mga kongresista, di ba? Hindi din pwede So sabi niya, Wilson, dyan ako magsasalita. Sige, welcome lahat ng tao. So nagsalita siya 1 or 2 hours against Kabataan Party List and Bayan Muna. Kami pinagsasabi. So sabi ko, unfair naman baka sabihin ng tao, one-sided ako. Na ako fair ako sa lahat. Ay nag-reach out ako sa Bayan Muna. Sa Kabataan Party List. May tao ba kayo dyan na pwedeng magsalita ng side ninyo para balanse? So dumating si Congressman Raul Manuel, napakatalino din. Pareho kay eloquent din katulad ni Cardema, dumating siya. Doon dumating siya, ay din nakakwento na siya. Sinasagutan niya lahat ng paratang, mga accusation ni Cardema. Galit na galit daw si Cardema. Nanonood daw sa kotse. Nagsabi sa akin, mga text ko, nagte-text sa akin na, Wilson, pwede ba ako sumugod na dyan? Kasi makikidebate na ako na hindi ko nagawa sa kongreso. Bawal mag-debate doon eh. Tinanong ko si Cardema, si Congressman Raul Manuel, nagte-text si Cardema, gusto daw niya makipag-debate sa'yo, okay ka? Sabi niya, okay naman ako, makidebate sa kanya. Gusto niya ba this week? Wag this week, busy ako eh. Pwede siguro next week usap tayo kung anong araw. So sabi ko, tinext ko, wag this week daw, next week. Mag-usap tayo. Tapos text siya ng text na gusto na niya pumunta daw. Sabi ko, wag ngayon. Sabi ko, wag ngayon kasi may oras ka kahapon, 2 oras ka nagsalita. Respetohin naman natin si Congressman si Raul Manuel. Ito ang time niya. Wag na debate. Oras lang niya talaga to. Tanungin ko kung okay siya, saka na lang kayo mag-set another time debate. Hindi, okay daw. Tapos text pa lang ng text, gusto niya pumunta. Tapos naisip ko, kami nag-umpisa ni Raul Manuel, Pandesal Forum, imposible by 12 di pa matapos to. Sabi ko sa kanya, sige, kung may time ka, dating ka na lang ng mga 12 o'clock. Kasi kung tapos na kami, pwede ko sila pagkausap silang dalawa, mag-set kami ng time na for the debate. Alam mo, sa sobrang galing din magsalita si Congressman Raul Manuel, naaliw ako, na-lost track ako sa oras. Nakalimutan ko, magta-12 o'clock ka pala. Tapos yung 12 o'clock na, hindi ko namalayan,
dumiretso na si Chairman Cardema, nandun na. Okay lang nandun siya, kala ko, biglang umakyat sa stage, umupo na sa tabi, nakipagdebate na. Tapos Paano mo yun pinanage? Tinatry ko umawat, sabi ko, wag ngayon, ayaw talaga. Tapos, pag nagagalit na, emotional na si Cardema, magbumura na, sabi ko, wag ganyan ang salita dito kasi maraming media. Tinatry ko to pacify dalawa. At one point nga, sa sobrang mainit na ang usapan, nagdedebate na sila, dadagdagan pa nga reporter, dumami ang TV, humabol pa. Ang nangyari, pinag-shake hand ko pa yung dalawa eh. Sabi ko, uy, huwag kayo mag-away kahit na may disagreement kayo sa politika, dapat magkaibigan pa kayo. Ang politika. Away sa... Walang personalan. Oo, pwedeng away sa ideology, huwag naman patayan sa character. Yeah. Huwag naman personal attack. Nag-check out sila pero mainit ang ulo pa rin. Kasi in fairness naman kay Cardema, galit na galit siya kasi sa tingin niya, personal attack din sa kanya yon. Sabi niya, but minsan kasi talaga, sir, in politics, it's really hard to delineate or distinguish personal and and political lang, non-work. Di ba? Yes. Kasi tiyan mo naman nangyayari. I mean, ngayon. Grabe. Di ba? You cannot agit or trigger somebody without hitting personal attack na, diba? Yung personal na hindi na issue. Yun ang nakakalungkot. Pero tinatry ko, ito pa talaga, JB, maganda tanong mo kanina, kung may kinikilingan adehado ang kaliwa sa Pilipinas. Sa politika ng Pilipinas, ang traditional politics ang dominante. Yeah. Parati may nag-aaway ng mga political families, political parties. Pero yung mga tinatawag na so-called progressive forces or kaliwa na socialist, sa ibang bansa nga sa Europe, legal ang Communist Party. Yes. Pero dapat i-renounce yung violence part. Yeah. Yung armed struggle, dapat alisin yun. Yeah. Sa atin kasi, may armed struggle element ang kaliwa, kaya totally binan pati ang politika nila. Sana sa Pilipinas... But there's already an anti-subversion, no? Parang mayroon na. So meaning, hindi na illegal ang komunismo. Tama. Hindi theoretically illegal ang komunismo sa Pilipinas, pero... ang illegal ay yung paghahasik ng violence through armed struggle. Tama, kasi Katoliko pwede din mag-armed struggle, di ba? Opo. Doon sa Ireland, Kasi Katoliko and Protestante nag-armed struggle noon. Kaya po yung batas na yun, kung hindi ako nagkakamali, tama ka, JB. Yung batas na yun yung nag-open up sa mga dating kaliwa na pumasok sa kaya may bayan muna. Sa mainstream. Oo, hindi sila diba? Bayan muna. Yung mga dating namumundok, pumunta sa Tapos, dahil alam ko silang dehado, tapos magaganda din ang mga mungkahi nila, idea nila. Hindi lahat 100% ako sang-ayon, pero yung mga hinaing nila, mga complaint nila, thought-provoking. Madalas, yun ako nag-iimbita. Example, nung presidential election, lahat ng sikat na kandidato nandun, pumunta talaga, tumatawag. Napansin ko, nung na pandemic pa yun, hindi lumalabas mga tao, nakita ko bigla sa TV, biglang may isang labor leader, nakakandidato presidente. Sabi ko, ginugol ko. First time sa history ng Pilipinas, may socialist presidential candidate kaya mababa ang chance. Hindi kilala ng tao si Leonidas de Guzman noon, hindi kilala. First time siya nag-press con, ako naghanap sa kanya. Hinanap ko siya, sabi ko, punto ka dito. Huwag kang gumastos, ako na bahala. Sa Pandesal, sa kape, walang biro. Opo. Pumunta siya doon ilang beses kasi gusto ko, lahat ng tao heard. Yeah. Lahat. Tapos in fairness, example, nung pumunta ang China ambassador sa akin, sabi ng tao, pro-China yan, si Wilson. Ang US ambassador, nakalimutin nila, dalawa pumunta doon US ambassador. Tapos, dumaan doon ng Russia ambassador, sabi ng tao, bakit si Wilson? Inibita Russian ambassador. Ukraine ambassador, the first and only press con niya. Kasi wala tayong Ukraine embassy noon dito, di ba? Inimbita ko Ukraine ambassador based in Malaysia. Nag-Zoom, Pandesal Forum din. Lahat ng tao, imbitado. Sir, yes. Ang dami na pong nagsusulputan ng mga forum, kapihan, diba? Ang dami dito sa Metro Manila. Dami. Yes. Paano mo masasabing iba ang Pandesal Forum? Number one, ang Pandesal Forum talagang
non-partisan ako. Ibig sabihin, kahit na pinakakaliwa ka, kahit na si Joma Season ka pa, nakalimutan ko, imbitahin si Joma Season. Walang biro. Si Joma Season, nakilala ko dahil sa column ko sa Philippine Star. Opo. May lumapit na professor sa UP. Sabi niya, Wilson, ang dami mo sinusulat-sulat yan. Pwede mo ba isulat si Joma Season? Sabi ko, may pagkaiba to Panahon na yun Na-interview ko via internet. Lahat ng tao sa Pandesal Forum, welcome. Very non-partisan kami. Tapos, number 1 and number 2, ang Pandesal Forum, actually may bias ako sa reformist. Yung mga tao na sumusulong ng reforma, gustong-gusto ko sila. I think everyone naman ay dapat ganyan. Bigyan ng boses, bigyan ng platform. Suportahan ng anumang reforma. Example yung mga anti-smoking advocates. Paborito ko yan. Kasi sabi ng mga anti-smoking NGO, mga NGO sila ng mga doktor, medical, na kawawa daw ang Pilipinas. Tayo daw isa sa pinakamalala sa smoking, yung prevalence ng smoking. Tapos sabi niya, bilyon-bilyon daw na nauubos na pera ng gobyerno at saka ng mga pribadong sector sa cancer, ganyan. Kaya madala sila sa amin kasi wala daw silang pera pang promote sa dyaryo, sa Tapos ang claim nila, which is valid naman, yung mga malalaking higanting multinational na cigarette company, unlimited budget sila for advertising, na bawal na in fairness sa gobyerno natin, bawal na ang advertising sa TV. Pero magaling sila mag-advertise through PR and others. Sir, ito. Pati environmental issue, mga kultura, writers. Paborito ko mga poetry, novel na hindi binibigyan ng tulong. For example lang JB. Anyone na nagsusulong ng literature natin. Literature, gustong-gusto ko poetry. Kultura natin. Ang daming beses ko na ginawa poetry, Pandesal Forum sa amin, pati balagtasan. Tuwang-tuwa sila na ako pa nag-seek out sa kanila na huwag kayo matakot. Pag kayo pumunta dito, lahat ng pagkain ng media, pati pandesal na regalo, wala silang gastos. Sir, you mentioned earlier na maraming mga misconception or maling allegation sa'yo tungkol sa mga bias mo, no? Nagkwento ko sa'yo about balik ko lang China. po. As a Filipino-Chinese writer, kayo po ay laki na po ng naiambag ninyo sa pagsusulong ng kultura natin. Sa naitulong sa journalism bilang isang kolumnista ng Philippine Star. Di ba? Nagtuturo din po kayo. Ang dami nyo pong natutulungan pagdating sa pagpapakalat ng history natin at ng kultura natin. Pero as a Chinese-Filipino writer, how have you navigated identity, nationalism, and loyalty, especially sa panahon na meron tayong geopolitical issue? Very good question yan. Kasi, alam mo, yan question na yan, pwede ninyo i-google, hindi lang sa Pilipinas yan. Pati sa Amerika, question yan. Yes. Ng mga Jew. Ang Amerika at saka Israel, walang away. Walang alitan, Pero nagiging issue din yan. Sinasabi, ito pa si Steven Spielberg, saka mga Jew na yan, mas loyal sa Israel o sa Amerika. Ginagawang issue din yan, pati sa Germany. Si Nazi Germany, sabi ni Adolf Hitler, ito ba mga Jew, loyal ba yan sa Germany o hindi? Sa France, yun si Dreyfus, i-google ninyo, Dreyfus Affair. Imagine, military officer ng France, nakiipaggera sa Germany. Loyal may medal pa. Ginawang issue na hindi daw siya loyal na French. Hindi daw siya totoong French kasi Jewish siya. So it's a very big challenge, and to me it's also naniniwala ko nakakatulong din sa pag-appreciate ko ng pagka-Filipino citizen ko. Ang kwento ko sa mga tao, ang mga ninuno namin hindi naging Pilipino based on accident. Kasi karamihan ng Pilipino sa Pilipinas naging Pilipino, walang choice. Ginawa ka ng Diyos sa Pilipinas. Pinanganak ka dito ilang centuries na Pilipino. Wala kang choice, kailangan ka maging Pilipino. Kailangan ka maging patriotic, gusto mo, ayaw mo. Pero ang mga Chinese, ano yung background mo? Pero ang mga Chinese na immigrant roots, pinili ng ninuno nila maging Pilipino, may choice sila. Pwede sila mag-Malaysia, pwede sila mag-Hong Kong or Singapore, pero pinili. Kaya, in a way, mas dapat na-appreciate natin na yung mga dayuhan na gustong maging... na tumutulong din dito kasi net positive ang dating. Parang sa Amerika.
sorry na lang sa Pangulo ng Amerika, galit sa imigrante. Minumura imigrant. Pero lahat ng Nagdideport. Yes. Pero mga Pilipino, tinatarget. Opo. Mga Meksikano, mga Europeano. Yeah. Ang misis niya, illegal immigrant na naging It's very controversial now in the US, Yes. yung ICE. Yes. Diba? Pero sa history ng Amerika, naging magaling na bansa at dakilang bansa ang Amerika. Because Estados of Unidos. immigrants. Ang immigrants ang nagtaguyod ng bansa. Ang nagpagyaman ng ekonomiya at saka kultura. Yes. It's in history. There's no America without immigration and Yes. immigrants. At saka, Because if you say America, Native Americans, magaling ka. dapat yan. Actually, ninakaw mga Exactly. ng Europeano ang lupa ng mga Yeah. totoong Amerikano. Correct. Sa history, in fact, may mga pelikula noon na yung mga Indian. Yes. Si Minumura- Pocahontas. Yes, minumura ng mga Europeano. Sabi Opo. niya, illegal ka. Pumunta ka sa settlement, sa bundok ka tumira. Wala ka titulo nito. Yeah. Sinabi ng mga Indian, anong titulo? Saan ka kumuha ng right na ititulo yan na pangalan mo? Correct. Tapos sinabi, Yan yung mga Indian, Yes. native Indians. oh, So, kaya ako, naniniwala ako na kaming mga may Chinese heritage na Filipino citizens, Opo. we are more conscious of our pagka-citizen more than everybody. Kasi everybody take for granted na Pilipino ka. Kami, kahit ilang daan taon na dito, we have to keep on proving we are Filipinos. Yes. We have to, kahit na hindi tinatanong, we have to outdo. Maraming ang Chinese sa Pilipinas. And especially now, Napansin mo, maraming Yeah. philanthropists, bakit donate? Kasi may feeling sila na, I have to prove myself na Pilipino ako. Kaya yan si mga Lucia Tan, Emilio Yap, Ramon Ang. Henry Damon Ang, donate. and it's weird, sir, na That's partly the majority reason. of the biggest contributors to our economy, Yes, the and richest philanthropists, families and the biggest philanthropists philanthropists. are Karamihan Filipino-Chinese. Yes, kasi number one, gratitude na nandito tayo sa Pilipinas, na nandito tayo part of the Philippines. And in fairness sa Pilipinas, it is a democracy where everybody is treated equal under the law. Opo. Legally. Hindi perfect ang situation always in the world naman. Walang perfecto. Pero, okay, number one yan. Number two, you have to always keep proving yourself na you are a true Filipino. Yes. It's an everyday thing. Hindi ako negative towards that. It's actually a good challenge. It's a So good challenge. you are. Kaya nga ako sumusulat pa ako ng Filipino column sa Abate. Abate You acknowledge that there's a high Misunderstanding. or xenophobia. Yes. Dahil sa Kastila yan. 333 years yung mga Kastila, very racist. Racist So nagsimula towards- sa mga Kastila Yes. yan. Kasi nung wala pang Kastila, walang ganyan problema. For ilang daan taon, ang Chinese sa Pilipinas, never nagka-problema. Never nagkaroon ng problema. Ay talagang part of the, parang ang mga Chinese sa Pilipinas, parang coconut tree o malunggay tree sa landscape ng Pilipinas. Opo. Parang pag sinabi mo Pilipinas, pag nagdo-drawing ka ng painting ni Amor Solo, parating may mango tree dyan na Chinese. Parang kasama siya sa realidad ng Pilipinas Yun nga, noon. sir, eh. Pero nung dumating ang mga Kastila, kasi napansin nila, ito mga ito Katoliko Tapos kakaiba ang ugali parang mga Hudyo. Hindi, totoo. Kasi ang mga Hudyo, mga Jew sa Europa, ilang daan taon na silang naiiba, mahilig magnegosyo, mahilig magpautang, mahilig magkalakal, negosyo. Tapos hindi pa Kristiyano, karamihan, mga Jew. So, may ghetto sila sa Europe. May ghetto na puro doon ka lang Yeah. Di pwede lumabas, dito ka lang. Noon yun medieval era. So, nung dumating dito mga Kastila, dalawang klaseng tao sa Pilipinas, kanya ng ugali. Number one, mga Chinese. Number two, mga Muslim sa Mindanao. Ay, naiiba sila. Kaya tinawag silang Moro. Ang mga Muslim sa Pilipinas, hindi naman Moro ang pangalan. Opo. Saan nanggaling yung Moro? Kasi nung panahon ng ilang daan taon na, yung mga tao sa Morocco, sa Africa, Morocco, sila mga Muslim sumakop sa Espanya. Inatake na ng Espanya. Sila ang colonizer ng Spain ilang daan taon. Opo. So, sila ang boss ng buong Espanya. Tapos, ang tawag ng mga Kastila sa kanila, Moro. Moors.
Oo. So, anong ugali Nadala nila? nila dito. Pati mga Muslim sa sabi, Asia. Anong ugali nila? Itong mga Muslim, wala silang santo. Ganyan sila, may Quran sila, Opo. ganyan. So, nung tumating Kastila sa Pilipinas, nakarating hanggang Zamboanga, Opo. hanggang Sulu, Opo. napansin nila, itong mga tausog na to, ano pinagkagawa nila? Oh. Ay, may Quran sila. Ay, may mosque sila. Moro! So, tinawag nilang Moro itong mga Filipino-Muslim na hindi naman Moro ko. Hindi Moors. Kaya tinawag na Moro. Tapos, ang Moro is a neutral term. Hindi siya negatibong term. Parang yung Chinese word na injik. Hindi siya negatibo yung word na injik. Hindi siya negative. Pero ginamit ang Kastila against the Chinese in a negative way. Parang yung word na Negro. Ang Negro sa Amerika, there was a time naging negative. Opo. Pag sinabi, nigger. Di ba? Yeah. Kung puti ka, I don't like a nigger. Ayun, dapat naging negative. Yeah po. Pero pag in-examine mo yung word na Negro, it's a neutral term. Neither good, neither bad. Yung inchik, ganyan din yan. Ang inchik daw came from a Salitang Chinese inchik. word. Yes. Okay, Yun word na inchik Kasi ngayon, ang pangit ng pag yes, sinabing naging inchik. negative connotation. Pero ang origin yan, Chinese word yan for uncle. Inchak. Oh. Sa Chinese, inchak is uncle. Tapos sa Malay word, yun Malay word, ang Malay word na to, parang esquire ang ibig sabihin. Ang original. So, sir, So, naging negative lang yan. Pero dapat i-reclaim yan eh. I-reclaim yan eh. Pero imbes na i-reclaim yung word na yan, Opo. na hindi naman negatibo, kaya pumunta pa sa Amerika ngayon, yung Negro, hindi Kaya- na ginagamit na ng mga itim yung Negro. you mentioned na... Moro, ginamit din ni Missouri. Opo. Noong 1970s, Muslim Moro nationalist siya, di ba? Na yung mga Kristiyano, yun ang ginagamit against them, di ba? Yung Moro word. Opo. Ginamit nila. Moro National Liberation Front, MNLF. So, yung Reclaim nila yung word. ugali ng mga Pilipino ngayon na Yes. may mga xenophobia, Oo. nakuha natin yan sa mga Kastila. Nakuha, 300 taon eh. Hindi pa rin tayo na tuto. Proof Yung nga pinagtataka ko, sir. Proof ko sa'yo, nagaling sa Kastila. Sir. Proof ko sa'yo Ah. naalala mo Noli Me Tangere. Ang unang chapter, ang unang kwento sa Noli Me Tangere? May isang estudyante na Pilipino galing sa Europa, bumalik. Sino yan? Si Ibarra. Bumalik siya sa Europa, papunta sa Pilipinas, hinanap saan nakalibing tatay niya. Kasi ang tatay niya, Chinese. Chinese mestizo siguro, pero Pilipino, na inapi ng Kastila. Pilipino yung tatay niya. Siguro may Chinese blood kasi ang ilustrado, maraming ilustrado Chinese mestizo, pero Pilipino siya. Tapos alam mo saan linigay ng mga Kastila? Saan po? As the ultimate insult. Insult to sa tatay ni Ibarra kasi kaaway ng Kastila. Alam mo saan ginawa? Linibing sa Chinese cemetery. Considered So that insult Chinese yun. cemetery before nandun na. Yes, kasi nung panahon ng Kastila, pati Chinese, alam mo, yung mga buhay na Chinese, bawal tumira with the Kastila. Bawal din with the Filipino. Ginawa parian, di ba? Dapat parang may leprosy ka. Pa-leper colony, hindi ka pwede makihalubilo Yun sa nga, sir, Kastila. ang pinagtataka ko. Kaya, pati patay ka na, hindi ka rin pwede tumabi sa Kastila, sa Pilipino. Pinagbabawal. So, napilitan mga Chinese. So, bawal kami ilibing ng tatay, lolo namin sa dito. Gawa kami ng sarili namin sa bundok ng Laloma. Bundok yan eh. Opo. Bundok daw noon yun. Parang, Yung Laloma ngayon. parang malayong lugar, parang makiling, malayo. Opo. Doon gumawa ng Chinese cemetery. Doon linibing. Kaya galit na galit si Ibarra. Nang tatay ko ininsulto, linibing sa, parang insulto ka, ilibing. Alam mo ba si Apolinario Mabini saan ang unang libingan? Saan po? Sa Chinese cemetery. Bakit? Chinese ba siya? Hindi. Kasi, nung 120 years ago, nung namatay siya, may chismis na may sakit siya. May chismis na may So Chinese cemetery, ginawang parang, libingan din ng mga may leprosy, etc. Hindi, siya O lang. may sakit. siya lang. Siya lang. Kasi parang may malaking chismis na matindi. Namatay daw siya sa syphilis or cholera or something. Opo. Basta may false news. Pero may nag-investigate, hindi totoo yung news na yun. Pero may parang stigma na siya,
doon natin itapon. Okay. Yun, panahon pa ng Kastila, may xenophobia na. May xenophobia na. Tapos, Yun nga, sir. Yung next question ko in relation to that. ang worst pa, alam mo pa, isa Opo. pa JB, na-research ko kasi mahilig ako sa history, no? Opo. Nung nagkaroon na ng Cold War noong 1949-1950s, yun naging communist ang buong China, tapos tumagbo yung Chiang Kai-shek Sa sa Taiwan. Taiwan. Yung probinsya ng Taiwan naging Republic of China na ayaw magpasakop sa China. Opo. Dapat pati yun kukunin na ng ni Mao. Pero nag-intervene mga Amerikano na yan, pag ito lumapit ka dito, ibobomba na kita atomic bomb parehot katulad ng Japan. Kaya hindi na sumakop. Kaya naging abnormal. Actually, even before. Naging abnormal yung separation kasi parang pag-gera, nag-civil war, pag talo na lahat. Talagang talo ng ka na lahat. Kukunin ko na lahat. Yeah. Ito So to Taiwan, make it clear, Taiwan was a province, was a province of... has always been a province. I Tapos, mean, has always been a province. yes, pero kinuha ng Hapon noong 19th century. Okay. Kaya naging iba konti ang history for 50 years. Pero after World War II, sinabi ng lahat ng allies, pati ng Russia, pati ng US, ng UN, balik mo yan. So binalik ng Japan sa China under kay Chiang Kai-shek. Republic of China. Binalik Before yan. the Civil War. Yes, binalik yan. Tapos bumalik na yung Civil War. May Civil War before the Japanese attack. Tapos tumuloy naman ulit yung Civil War. Nagkera na. Nung natalo na yung corrupt na government ni Chiang Kai-shek, corrupt yun eh. Tumumba, tumakbo dito with 1 million soldiers. Corrupt government and the Kuomintang. Yes, na government. pro-America. Okay. Ang Amerika, wala naman sa pakialam kung corrupt ka, hindi, basta pro-America ka. Tutulungan kita, di ba si Pinochet sa Chile, corrupt dictator, okay din. So, nagdala si Chiang Kai-shek ng 1 million na sundalo at saka civil servants Opo. na tinayo niya Republic of China. Tapos, ang nangyari, alam mo ba't na-mention ko yan? Opo. Kasi nung 1950s, may Cold War, yung xenophobia ng Kastila, ng panahon ng Kastila, dinagdagan pa ng red tagging. Maraming mga Chinese daw sa Pilipinas na hindi naman komunista, na sympathetic lang kay Mao, na, uy, magaling si Mao sinipa niya yung corrupt government. Hindi kampi sa komunista, Opo. pero parang may mga progresibong periodista sa Pilipinas. Yung Yuyitong Brothers, pwede nyo i-google. Yung Yuyitong Brothers, inapian, mga red tagging, ang dami, kinulong. Sir, balikan ko lang sa Komunista xenophobia. daw. What is the most unfair assumption ng mga Pinoy Yes. about the Chinese Filipinos? Na hindi loyal daw sa Pilipinas, na isa pang unfair, na lahat ng Chinese mayaman. Parang kwento yan sa mga Jew. Pag nasa Europe ka sa Amerika, basta Hudyo ka, mayaman ka. Opo. Hindi totoo yan. Pumunta ka sa Amerika, may mahirap na Jew. May trabahador na Jew. Oo. May Chinese na mahihirap, marami din. Sabi noon doon, nalinig ko, may mga mahihirap din sa kalsada. Doon sa xenophobia, Xenophobia. ano yung unfair assumption ng mga Pinoy? ngayon. Lalo na ngayon. Ngayon, ang unfair na parang Mga hindi daw, traidor, ganon? traidor daw, hindi daw sa Pilipinas. Pero pag sinumatotal mo ang philanthropy, ang contribution sa ekonomiya, disproportionate. Ibig sabihin, What do you mean, sir? pag tinignan mo ang porsyento ng exporters sa Pilipinas to the other countries, maraming Chinese na Filipino citizen na ethnic Chinese ang top exporter. Tapos sa mga... Yung biggest contributor sa economy, like yung mga pinakamayaman dito, karamihan marami. Chinese Filipino. Yes. Or Filipino-Chinese. Yes, saka yung mga philanthropy. Nagdo-donation sa orphanage, nagdo-donation sa simbahan. Sino sa mga kilalang bilyonaryo ngayon na Chinese Filipino ang hinahangaan mo at pinakamalaki ang naiambag tingin mo? Isa doon si Lucio Tad. Pero hindi siya magaling mag-advertise. Marami siyang donation sa public school. Ilang daan kasi may tinatawag na Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Siya ang biggest donor dyan. Pero hindi marunong mag-advertise. Ngayon lang in the last 10-20 years, may ginawa siyang Tan Yan Ki Foundation in honor ng tatay niya. Tsaka lang lumalabas sa Diario TV. Si SF, marami siyang tulong sa scholarship. Tsaka donation ng public school. Isa sa pinakamalaki mag-donate. Si George T. ng Metrobank, yung yumaong George T. Yung Metrobank Foundation na bilib ako. Kasi itong si George T. anak mayaman. Opo. Hindi siya katulad ni Lucio Tan and Gokongwei na rags to riches. So anak mayaman, mahilig sa art. Alam mo yan,
anak na yaman, may mahilig sa art and culture. So, siya ang biggest sponsor ng art sa Pilipinas, sa kabataan. Lahat ng kabataan sa Pilipinas na hindi pa sikat, na wala pang art exhibit na solo exhibit, pwede sumali every year sa tinatawag nilang Metrobank Art Contribution Competition. Sa tingin ko, siya ang largest patron ng Philippine arts. Magaling George siya. T. Si George T. Metrobank ng Metrobank at Foundation. yung Hyatt. Yes, Grand Hyatt, saka may-ari ng Toyota. Ang ginagawa pa niya, yung Metrobank Foundation, donate sa arts, sa education, sa police, ang dami. Si Ramon Ang, grabe mag-donate. Ano naman ang, ito, San Miguel, si Ramon, grabe, kwento ko sa'yo Opo. Nung pandemic, 2 taon ba yung pandemic? Lahat sarado, mga negosyo. Alam mo, ginawa ni Ramon Ang? Siya ang largest flour mill ang San Miguel. Hindi alam ng tao. Hindi lang cerveza at saka beer siya sikat. Siya ang pinakamalaking pabrika ng arena sa Pilipinas. Alam mo, ginawa niya? Lahat ng munisipyo at saka syudad ng Metro Manila, ang dami niyang dinonate na arena, tulong sa tao na walang makain. Tapos tumawag yung office ni Mayor Joy Belmonte. In fairness kay Mayor Joy Belmonte, masipag na mayor yan. Tawag tao niya. Tumatawag sa akin, Wilson, may pangalan ng Kamuning Bakery, pwede ba kami humingi ng tulong sa'yo? Na pwede ba itong mga arena na donation ni Ramon Ang? Aanhin namin ito. Di naman kami bakery, di ba? Pwede ba ibigay namin sa'yo, i-donate mo yung labor ninyo, gawan mo ng tinapay, tapos pamimigay namin sa lahat ng mga orphanage, sa lahat ng quarantine hospital, lahat ng hospital na government, tapos saka lahat ng frontliners, lahat ng nurses, mga police, sundalo, saka alam mo, ang ginawa ni Mayor Joy Belmonte, Quezon City, lahat ng homeless, lahat ng squatter homeless, binahay niya dun sa Quezon Memorial Silk. Hindi pwede kumalat kasi makakasakit Walang makain, walang tindahan, wala kang manlilimos na lugar. Yun ang ginawa namin. Ang tagal. Araw-araw, nakiusap. Nung una, inayaw ko. Nag-sorry ako. Sabi ko, sorry pakisabi kay Mayor, hindi namin kakayanin yan. Kasi maraming mga mall sarado. Pati fast food sarado. Kami bukas kami, kaya lumakas kami during pandemic. Wala kaming oras para yung tao namin babayaran overtime, walang tulog. Kami pagkagawa niyan, sorry, hindi namin kaya. Tinanggihan ko 2 times. Pero ang galing ni Mayor Joy, nakiusap, napa-oo ako. Everyday, ang dami namin ginagawang tinapay. Ilang buwan yun na pinamimigay sa lahat ng hospital, sa mga urban poor, sa frontliner, lahat ng nurse, lahat ng yun, si Ramon, ang dami niyang dinonate na hindi alam ng tao. Ito, nabanggit ang dami magandang narrative ni ni RSA, no? Ang ganda ng storya niya. Self-made yun. Self-made, no? Hindi siya bilyonaryo, hindi siya mahirap, pero hindi siya mayaman sobra. Ordinaryong tao siya. Tatay niya may talyer somewhere sa Tondo. Tondo ay tabi ng Binondo. Siya nang nagpayaman sa sarili niya. Pero pag nakita mo siya sa opisina, nakita ko siya, uniform niya, uniform ng lahat ng empleyado niya. May pangalan pa dito. Ordinary uniform. Pag di mo siya nakilala, alam mo, empleyado siya, naglalakad dyan. Simpleng tao, walang ere, tapos napakabait. Nag-donate siya Kami gumagawa ng tinapay, ang dami. Sabi ko, ang dami niyang arena. Grabe daw si Damon ang donate during pandemic. Lahat ng syudad, nag-donate siya ng arena. Ginagawang tinapay libre. I remember before uminit yung report na tatakbong presidente. Tinanong ko siya. Ano siya? Sabi niya, ayaw daw niya sa politika. Talagang ayaw daw niya. Ayaw daw niya. Pero siguro kaya ganyan nangyayari. Kasi nangyari na rin yan sa akin. Nag-donate ako ng tinapay every year, bawat October 16 sa Kamuning Bakery, may World Pandesal Day. Linuloko mga tao. Bakit ka namimigay ng tinapay? Pag namimigay ka, mag-iisip pa tayo ng ulterior motive dito. Gusto mo tumakbo ng barangay chairman? Gusto mo tumakbo ng congress? Hindi naman may mga tao may gusto lang gumawa ng Kami naman, kaya by World Pandesal Day kami, namimigay kami ng libreng tinapay buong araw every year, October 16. Pasasalamat namin na after 87 years, tinatangkilik pa kami. After 87 years, bumabalik pa customer na ang dami na kaming kalaban, kakompetensya na, alam mo ba, JB, punta ka sa mall, ang daming European bakery. Yes, ang dami. Ang daming US bakery. Ang daming Japanese bakery. May South Korean bakery. Mga class na bakery na ang mahal.
Kaya, nagpapasalamat kami sa publiko na maliit na traditional na panaderia, tinatangkilik pa ngayon sa 21st century. So once a year, nakiusap ako sa empleyado namin na, uy, buong araw tayo, wala tayong ibibenta. Buong araw mula umaga hanggang gabi, October 16, libre lahat ng Pandesal sa Kamuning Bakery Café. Tapos nagpapasalamat kami, mga customer nag-donate ng cheese, nag-donate ng sardinas, nag-donate ng kape, nag-donate ng ham. So, That was during the pandemic. Hindi. Every October 16, nakisali sa amin. Natutuwa sila na pati si San Miguel. Nag-donate din arena. Pati Philippine Foremost Milling, yung second largest flour mill sa Pilipinas, na pag-aari ng pinakamayaman na Ilonggo, si Alfonso Uy. Yan, silent philanthropist din yan. Ang dami. May isa pang sobrang grabe mag-donate na hindi alam ng maraming taos, Mr. Angelo King. Ang dami, Mr. Angelo King. King. K-I-N-G. Siya ang may-ari ng Anito, tsaka hotel. Dalawa yan Anito, tsaka Victoria. Siya may-ari noon. Pero patay na siya. Siya yung father ni Angie Lolo. Lolo. Tsaka may isang anak siya, naging Protestant, naging Christian. Ginawang Kabayan Hotel na. Na bawal na pumasok kung walang marriage certificate kasi Protestant yun. So yung mga motel sa kanya dati? Yes. Pinalit niya. Wala nang Anito Ginawa na niyang Kabayan Hotel. Yun kasi naging born again Christian. Anong pangalan? Whedon King. Isang anak yun. Tapos yung isang anak naman, yung namatay sa helicopter, may apo siya na yung minention mo kanina. Yun, isa sa biggest donor sa Pilipinas. Lahat ng university, mula Siliman University hanggang De La Salle, ang daming building na dinonate. Yan nga ang sinasabi. Ang daming donation. Yun nga ang pinagtataka ko, sir. Ang dami. Kasi, non-stop. we have so many philanthropists, Ako nga, di ako bilyonaryo, hindi ako bilyonaryo, nagdodonate ako public school. Yes. Nagtataka ang empleyado ko. Economic contributors. Alam mo, hindi, nagdonate ako ng public school. Yung public school sa Balanghiga, public school sa Tarlac, sa Barangay Dinalawan sa Kalasyaw, Pangasinan. Nagdonate kami ng maliit na public school based sa maliit namin kita sa Pandesal. Hindi kami bilyonaryo. Nagtataka yung mga empleyado ko. Yan ang pinagtataka ko, sir. Sa dami ng mga contributions ng mga Chinese Filipino, ng mga kababayan natin na pinili maging Pilipino, why is it ang taas pa rin ng xenophobia, di ba? I mean, kasi kulang sa understanding sa kasaysayan. Tapos, kasi mahirap labanan yung 300 na xenophobia ng Kastila. Hindi siya xenophobia lang na pinag-uusapan privately. Official policy ng Kastila yun. How about the xenophobia of the US? Ayun pa, isa pa. Yung pa nakakalungkot. Diba? Kasi ang US, nakakalungkot. Kaibigan naman ng Amerika ang China nung unang panahon pa. In fact, during World War II, ito mahilig ako sa kasi ang China walang pera. Kasi inapin ng Hapon, inapin ng Russia, ng British. So nung naging independent sila, wala pang pera. Hindi pa mayaman. Pero ginera ang Amerika at saka ang Europe ng, di ba, Axis. Ng Japan, Germany. World War I, World War II. Dalawang World War, Dalawang World War ang China na nagsastruggle pa as a nation, hindi pa economically stable. Kwento sa akin ng isang historian. Nung time pa na sleeping giant ang China. Sumali na sa gera, kumampi na sa allies against the Axis. Nung World War I, alam mo ginawa nila? May kwento sa'yo. Kilala mo naabutan mo pa si Flavier? Yes. Kwento sa akin ni Flavier, si Secretary Johnny Flavier. Nasa isang sikat na, may isang NGO sa Pilipinas, gawa ng isang Chinese. Alam mo yung PRRM? Dapat interviewin mo yung Philippine Rural Reconstruction Movement. Ang founder nung isang Chinese. Hindi kalimutan ang pangalan niya. Yung founder na yun, boss ni Juan Flavier. Kaya naging rural doctor si Juan Flavier. Naging head siya ng NGO na yon. Sabi niya, itong Chinese na to, nag-umpisa sa Europe, World War I. Kasi ang China daw walang pera, pero gusto tumulong sa World War I. Alam mo ginawa nila? Walang pera, walang armas, walang sundalo. Alam mo ginawa? Nagpadala ng libo-libong trabahador sa Europa tumulong sa World War I. Pero
Hindi na-acknowledge ng allies yun. World War II, ang China ang pinakaunang lumaban sa Japan, 1930 plus pa. Hindi pa sinasakop Pilipinas. Ang China na ang lumaban sa Japan. Tapos sabi pa ng China, kung hindi daw million, 20 million na matay sa World War II, hindi na umusad ang Japan. Ang timetable ng Japan kasi, ang China baka 6 months lang, wala na yan. Ang Malaysia, 1 week lang yan. Ang Pilipinas, 1 buwan lang yan, wala na yan. Mga Amerikano sa Pilipinas, mga British sa, mga Dutch sa Indonesia, ilang buwan lang, wala na lahat yan. Totoo, lahat na wala na. Pagdating sa China, parang quicksand. Walang pera, walang armas, pero yung mga tao, Nationalist. mamatay man ako, ubusin mo kami, pero hindi kami magpapa-surrender sa'yo. So nangyari, from 1937 hanggang 1945, hindi masakop. Parts lang ng China nasakop. Pero, Manchuria. Oo, yun na Manchuria. Ayaw surrender. 20-30 million namatay. Dahil daw doon, hindi nakatulong yung Japan sa Hitler. Hindi na naubos yung buong Asia. Tapos, pero ang nakakalungkot, Sir, dahil sa ito- ideology, may xenophobia US, pati mga Because Chinese. of Ideology. during the Cold War kasi, Yes. nagkaroon ng democracy versus communism Nagkaroon ng malaking red tagging. linya. Red Diba? tagging. Correct. Pero ito pa, ito ina-analyze ko kasi, wala pa ang communist threat, wala pa yung Cold War, may xenophobia ng Amerika. Magugulat ka. Kaya ba't alam ko? Kasi 230 years na ang ninuno namin sa Pilipinas. So, nung dumating ang Amerika sa Pilipinas, napiktima pangalawang beses ng xenophobia ang Chinese. Nagulat ako. Ba't alam ko? Kasi ang Amerika, bansa siya ng imigrante. Lahat ng tao sa buong mundo, welcome pumunta sa Amerika noon. Pero nung 1800s, biglang kailangan ng Amerika sakupin yung California. Galing sa Mexico yun, ha? Yeah. Tapos kailangan nila gumawa ng train, railway papunta mula New York east to west. hanggang sa California. Ang layo-layo. Kabayo, ilang linggo yan. So kailangan nila, kailangan nila pasabugin yung mga bundok, hukayin lahat yan para magkaroon ng train. Yeah. Ayaw ng mga puti, ganyan kasing trabaho. Kasi bawat sabog ng mga bundok, ang dami namamatay. So naisip nila, sino pinakamatyaga na pwede bayaran ng konti, kahit na mamatay, okay lang. Chinese. Nag-import ang Chinese. Nag-import ng maraming Chinese laborer. Alam mo yung word na coolie? C-O-O-L-I-E. English word yan, ha? Nanggaling doon. Kasi Chinese word yan, coolie is bitter labor. Chinese word yan, bitter labor. Kasi mapait na karanasan yung pagtatrabaho sa railway. I-Google ninyo, ilan namatay na libo-libong tens of thousands na Chinese na pasabugan ng yung railway. Tapos, ito JB, sorry, dagdag ko lang bakit dumating ang xenophobia against sa Chinese? Sa dami ng in-import ng trabahador, marami na. Nung marami na, tumitira na sa San Francisco, sa New York, marami na. Opo. Yung mga puti, mga Chinese, nagbubukas na ng Negosyo. laundry shop. Nagbubukas na ng restaurant, naiinis na. Parang nagtitreten na, nagagalit na. Exactly. So, gumawa sila ng bagong batas. Weirdo na. Ito, on record to. Ang Amerika, officially democracy. Sabi ni Thomas Jefferson, all men are created equal. Sinulat nila yan. 1776 na sa constitution nila. Opo. Naka-engrave pa sa bato yan sa kongreso nila. Pero pagdating sa Chinese, hindi equal to. Iba. Gumawa sila ng batas. Chinese Exclusion Act. Pwede nyo i-google yan. It's in the law. It's in the law. Oo. In the late 19th century, Chinese Exclusion Law. Sa buong mundo, lahat ng tao welcome sa Amerika. Except Maging Chinese. Amerika, except Chinese. Okay. Kasi marami na daw. Sir, sa dami niyo pong alam sa kultura ng... In-apply yan sa Pilipinas. Talaga? Magugulat ka. Kasi nung 1890 plus, biglang ninakaw nila ang independensya ng Pilipinas. Ang ginawa nila dito sa Pilipinas, ginawa nila sa ibang bansa, sa Vietnam, ginera nila ang Pilipinas kasi ang Pilipinas daw wala daw kultura, wala daw sibilisasyon. Di totoo yun. Gusto lang nila ng empire kasi nung yumayaman na Amerika, bakit ang England may colony? Ba't ang Germany may colony? Lahat sila meron, ako wala. Mayaman na bansa ako. Makikiuso ako.
So ang inuna nila, Pilipinas, Cuba, Puerto Rico, isa pa Guam. Kinuha nila, sabay yan. Sabay nila kinuha ang Guam, Pilipinas, Puerto Rico, at Cuba. Later on, sinuli nila ang Cuba sa independence nila. Pero yung Guantanamo Bay ng Cuba, never na sinuli. So, Puerto Rico, nakatabi ng Cuba, yes. pa rin. Tapos, ang nangyari, JB, nung nasakop nila ang Pilipinas sa pilitan na may gobyerno ng Pilipinas, may presidente. Binili nila ang Pilipinas sa Espanya. Yes. Binili nila kunyari. Alam mo bakit? There's actually a fake war. May hiya sila. Kasi, ang palabas nilang PR, public relations Spanish na, versus democracy sila. America, diba? Democracy daw sila. Hindi sila katulad ng ibang colonizer na walang hiya. Yung mga British, Belgian sa Africa, French. Wala silang hiya. Talagang nanakawin yung bansa mo, nanakawin yung ginto mo. Walang hiya. Nanakawin mga tao mo sa Africa, gagawing alipin. Kaya buong South America, puro itim. Ninakaw ng Kastila yon tsaka British, ginawang free labor. Sa Amerika, yung mga British, may slaves din sila. ninanakaw yung mga tao, dinala sa Amerika, free labor. Kaya yumaman yung mga bansa na yon. Kasi built on slave labor. Slavery. Tapos, ang Amerika may konting hiya pa na kami, democracy kami. All men are created equal. Hindi kami pwede mamilit na kunin ng Pilipinas. Kaya kunyari, binili natin. Kaya nagkunwaring gera sa Manila Bay, kunyaring gera pa. Binili nila sa Espanya. Scripted na yan. Yeah, scripted. Talagang wala ka na. Surrender na yung Kastila. Surrender na. Pero mga Kastila, may amor po pabatawag doon. May pride din sila. Huwag mo naman kami pahiyain sobra kasi empire kami. Tatalo kami sa'yo. Kunyari may gera konti. Tapos kunyari tinalo mo kami. Para may konting pagkahiyan naman kami. So nag-battle of Manila Bay kunyari. Tapos ang mga Pilipino revolutionary na nananalo na sa buong Pilipinas, panalo ng Pilipinas, hindi pinapasok sa Intramuros. Tapos, yun, bakit ko na-mention yan? Nung sinakop ng Amerika ang Pilipinas, unfortunately, hindi naman ako against yun mga ninuno namin, nandito sa Pilipinas, na noong panahon pa ng Kastila, di ba? Tuta ng US? Oo. Yung batas ng Amerika na Chinese Exclusion Act, in-apply sa buong Pilipinas. So, noong unang panahon ng Kastila, ang mga ninuno namin, lapas-pasok mula China po Pilipinas, pabalik-balik, nahirapan na. Yung mga nandito na, pwede ka na bumalik, labas. Pero mga pinsan mo, kapatid mo, bawal na. So, may restriction na, pinahirapan na. Yun, mahigpit na, hindi katulad ng British and others. Kaya yun. Sir, sa dami ng pag alam mo at understanding sa Mahilig kultura ng Filipino-Chinese relations, I think pwede kang maging ambassador natin sa China. But then again, if you were the representative or special envoy or ambassador to China of the Philippines, kahit man lang advisor to the president, what do you think dapat gawing polisiya ng ating magaling gobyerno? Ka, JB. Magaling ka magtanong talaga, nakakatuwa. Alam mo, ang ideal na gawin natin sa Pilipinas, huwag tayo matuto sa kanluran, yung Western narrative, na China is a threat. Kasi, Philippines and China, 1,000 taon tayo nagnenegosyo. Panahon ng mga sultan. Alam mo ba, ang sultan ng Sulu, nung pumunta sa Ming Dynasty, China noon, 600 years ago, dala niya 200-300 Ang delegasyon niya, mas malaki pa sa delegation ni Bongbong at ni Duterte. 600 years ago, ang sultan ng Sulu, siga siya, mayaman siya. At di ba may sultan ng Sulu na namatay doon? Yun ngayon. Ayun yun. Dala niya ilang daan na delegasyon sa Beijing. Trinato siya na VIP. Pinatira siya doon 1-2 buwan. Talagang, kung ano ang regalo niya, triple o 10 times pa binigay na regalo. Tapos, ibig sabihin, wala tayong problema with them. Ang hope ko lang sa Pilipinas ngayon, huwag natin isipin yun, iniisip ng kanluran na ang China kalaban. Kasi, sanay ang kanluran, yung mga puti na sila ang boss ng buong mundo. Sanay Hegemons. Sanay sila na, nakikita mo ngayon, hindi na sila nahihiya magsabi na, talagang ako boss dito. Pati kayo mga Europeano, kukunin namin oil nyo. Hindi lang ganyan. Kukunin namin ng Greenland. Imagine mo, walang basehan basta logic. Wala naman lang pretension na. Wala na. Basta, kailangan ko. Talagang ganyan, di ba? Pero, they feel that they are the
boss of the world. Yes. The policemen. The international police. At saka nakakatawa, sila ang rule maker sa buong mundo, pero exempted sa rules. Yan ang sabi ni Miriam Defensor Santiago sa akin eh. Kasi ninominate natin siya judge sa International Court, ICC, di ba? Tapos binulong niya sa akin, Wilson, ang Amerika, siyang tumaguyod yan, pero hindi siya miyembro. Kasi alam bakit? Siya daw ang nagtataguyod ng international rules, pero exempt siya. Hindi po pwede siya kasuhan, hindi po pwede huliin kahit sino. Tapos, ang tingin natin dapat sa China, merkado. Hindi lang kaibigan hindi lang matalik na lumang kaibigan. Bebentahan natin dapat. Oo, kasi nalulungkot ako. Ginagaya natin ang Western narrative na ang China nakakatakot, ang China threat, ang China kalaban. So nagiging negative ang perception, naging dumadami yung xenophobia na pati official natin na matalino, na educated sa Harvard, yung mga matatalinong leader, may ilan-ilan dyan, nakukuha yung xenophobia ng West. Puro negative. Tapos nasisira yung relationship natin na before the Westerners, maayos eh. Why we should treat China as a merkado? Kasi yan ang ginagawa ng buong ASEAN. Example, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Thailand. Lahat sila ngayon yung mayaman because of China trade, because of China tourism. Bakit tayo nangungulelat sa turismo? Bakit tayo nangungulelat sa foreign investment? Bakit tayo nangungulelat sa export sa China? Tayo ang, sa buong ASEAN, tayo ang pinakakonting binibenta sa China. Imbis na yumaman tayo sa yaman ng China. Ganyan yan eh. Kunyari, dapat sabay tayong lumago because we're neighbors. Tayo pinakamalapit eh. Yung Amerika magbebenta sa China. Magkano ang cost nila? Tayo, advantage natin, malapit tayo. 2 oras lang aeroplano, nandun na tayo. Kung magbebenta tayo, sayang eh. Ito, sabihin ko lang sa iyo JB, 2025 last year, ang turista pumunta sa Pilipinas from China, 200,000 lang. Wow, liit. 200,000 lang Nung time ni Duterte, million. Time ni Duterte, time ni Noynoy, time ni GMA, puro milyon. Lahat ng bansa sa ASEAN, Cambodia, Singapore, Malaysia, Thailand, South Korea, 7 million China tourists last year. 7 million China tourists sa South Korea. Pinakamalaking numero, pinakagumagastos. Sa Malaysia, anong tingin mo nga, milyon lahat. Tayo lang, totoong storya to. Bakit ngayon nang ginawa yung free visa after 3 taon? Supposedly next question. Ngayon only. Alam mo ba sa Singapore, Malaysia, Thailand na mas mayaman sa atin? Mas mayaman sa Pilipinas. Free visa na. Free visa noon pa. Hindi lang. Sila pa ang nakiusap sa Thailand. China. Baliktad. Nakamali ako. Ang Thailand pa Prime Minister balik sa China. Nakikiusap, pwede ba kami mag-announce na free visa sa inyo? Kasi usually, kailangan umuo yung kabila or reciprocal. Pero sa atin, hindi na tayo nagtanong kasi unilateral na. Inaaway natin, binukas na lang. Pero doon, tapos tayo lang ang weird na pinapahirapan ang biggest market natin. Ito, example ko lang sa'yo, JP. Biggest trading partner, pero alam mo, ito ang kwento ng Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Inc. FFCCII President Victor Lim. Alam mo, sabi niya, nalulungkot siya. Pinag-aaralan niya ang trade natin. Tayo ang pinakamalaki trade deficit. Ibig sabihin, sa lahat ng ASEAN, tayo yung pinakakonting ini-export. Puro tayo ang cut-import. Ayaw ng mga Chinese sa Pilipinas yan. Kasi nandito tayo lahat eh. Dito tayo lumaki, dito tayo pinanganak. Kailangan yumaman ng Pilipinas. Hindi pwede puro import na lang. Kulang yung FDI. Kulang ang FDI, kulang ang export industry sa Pilipinas kasi puro politika ang pinag-uusapan. Tapos, pati diplomasya natin, puro politika. Dapat, ang gusto ng mga negosyante, pag diplomacy ginagamit para isulong ang export ng Pilipinas, tulungan ang turismo natin. At hikayatin ng mga investors na mag-invest sa atin to make our economy investment driven because right now we are consumption driven. Di ba? Ano mo pa? Yun naman nag-rely naman tayo sa consumption driven economy during the pandemic. Pero mas maganda investment driven tayo. Pati mani na kinakain natin imported sa China. Pati galunggong, maniwala ka, tanong mo sa palengke. Saan galing yan?
pati ibang kulay. Wala na nga tayong ginawa dito. Ito pa, sabihin ko sa iyo noong unang panahon nung bata pa tayo, may mga pabrika ng gulong sa Pilipinas. Sa Makati noon, may Sign Darby Factory pa. Andun sa Makati. Naging condominium na ngayon. Alam mo ba na saan na yung mga pabrika ng China na gulong? Nasa Cambodia, nasa Vietnam, Bakit? nasa Thailand. Kasi yung gobyerno nila doon, hinihikayat ang negosyante mag-manufacturing. Hindi pwede ubusin ng pabrika. Hindi pwede ubusin ng mga magsasaka. Sa Pilipinas, nalulungkot ako, mga magsasaka natin naghihikahos, naghihirap. Tayo ang number 1 importer ng bigas sa buong mundo. Alam mo ba sino ang mga number 1 exporter ng bigas? Thailand at Vietnam. Lahat ng exporter ng rice sa Thailand. Tayo ang biggest importer. Tayo nagturo sa kanila pagtanim ng bigas eh. Kaya yun ang nakakalungkot. Kasi pati diplomasya natin, puro politika. Tapos ang nalulungkot ako, yung mga kanluran, yung mga puti sa Europa at sa Amerika, kung hindi nila maintindihan ng Asyano, away nila yun. Kung may away sila with China kasi ayaw nila mag-number 2 sa buong mundo, wala tayo dapat So you think, dapat kaibiganin natin lahat. when you say ayaw nila mag-number 2, you think it is an hegemony war? Yes. Not a kung ano lang, economic or what? Hindi, Hegemony. kasi It's ngayon, about hegemony. Yes, kasi wala silang hiya-hiya ng yan. Sinasabi na nila in public. Sa Kaya na Davos, nilang bombahin kung sino-sino, di ba? hindi lang yun. Sinasabi pa nila, ginawa pang excuse na kaya namin kailangan kunin ng Greenland. Kasi baka isang confidence- interesado daw ng Russia at China. China. Parang layo-layo na para kunin yun. Kasi bago kunin ng China ang Greenland, dadaan pa sila sa buong Europa. Yeah. Dadaan ka pa sa Eastern Europe, Canada. Western Europe. Imposible, layo. Eastern Europe, Western Europe, ilang libong kilometro pa. Dadaan ka pa sa Russia. After Russia, Central Asia pa. Tapos Eastern Europe, Western Yeah. Europe, bago Greenland. Pero yun ang ginagamit na excuse. Pero tayo, And that's that's unfortunate, sir. Yes. Tapos Because tayo, we are bombarded by Western narrative. Yun, so, naniniwala tayo na threat ang China. Ako ang tingin ko, China, pagkakataon. Pwede tayo Opportunity. yumaman. Bentahan natin 1.4 billion people. Yumayaman sila eh. 20 years ago, mahirap sila. Ngayon, lahat ng tao mahilig na magkaroon ng kotse, bahay. This is just a fair, sir. Yumaman tayo dapat. Fair of opinion, no? Yes. We should learn from China's transformation. Yes. Because in 30 years to 40 years, paano Amazing. nila na-wipe out yung poverty? That's the first question. Magaling ka. Alam mo, sino nagsabi niyan? World Bank. Ang World Bank is US controlled institution based in Washington, D.C. Sabi ng World Bank, never sa kasaysayan ng mundo, never na may nakita sila isang bansa in 1 generation or 1.5 generation, inangat 800 million from poverty. Yung before 800, yung mga mayaman na iba. 800 million from poverty, umangat. Tapos ngayon, ang target nila hindi na pag-angat sa poverty. Ang target nila, affluence. Gusto nila yumaman lahat. Tapos alam mo sino, magaling ka JB. Maganda sinabi mo. Isa pang hangarin ko yan, yung tinanong mo kanina, anong gusto mo mangyari sa Pilipinas with China? Kayahin natin yung tama nilang ginawa. Alam mo sinong gumagawa niyan? Sino sa ASEAN ngayon, kinokopya ang China everything. From politics to economy to foreign investment. Vietnam. Ang ginagawa ng Vietnam, lahat ng ginawa ng China 40 years ago, lahat kinokopya. Communist Party, economic reform, foreign investment. Alam mo ba, JB, nakakalungkot. Mas komunista tayo dito sa polisiya, sa foreign investment, kumpara sa Vietnam and China. Yeah, in terms of liberalization laws. Grabe ang China. Trade liberalization, right? Alam mo ba si Ambassador Carlos Chan, special envoy ng mga presidente sa The China. owner of Oishi. Yeah. Kwento sa akin ang mga gobyerno sa China, yung mga politician, para lang mag-invest ang Oishi sa probinsya nila sa China, libre ang lupa. Walang upa. Lahat ng liberal policies ino-offer. Basta magtayo ka lang ng pabrika. Basta itong bukid ko, payamanin mo lang yung mga baryo dito para makatrabaho mga tao. Kasi hindi mo mauwi yung pabrika eh. Yung pabrika tinatayo mo doon, yung mga malalaking mga makinarya, technology,
andun na sa probinsya eh. Yung tao nakakaroon ng trabaho. Tapos Correct. mag-export. Alam mo Yun ang tayo, wala tayo. wala tayong foreign investment. We prioritize more political laws, political policies than trade liberalization. Yes. Or if we have trade liberalization, there's a lot of barriers pa rin. Ang dami. Na, Magaling ka, JB. example, power cost, electricity cost. Doble. Di ba? Doble power cost natin sa China and Vietnam. Huwag tayong lalayo, sir. Red tape. Sobrang Corruption. red tape. Ay, alam mo, gagawa ka ng pabrika mula barangay hanggang city hall, hanggang town hall, hanggang DNR. Alam mo, magsisuicide na lang sa Pasig labor negosyante. Ayaw na nila. Hindi Sorry for the term. Oo, pero, may mga suhol-suhol pa iba. Hindi pa kumikita tao, papahirapan na. Yeah. Kaya doon tayo dapat matuto sa China and Vietnam. Tinalo na tayo, alam mo ba, JB? Tinalo na tayo in terms of Foreign investment. Yes. Poverty alleviation. Yes. Per capita income na siya ako. Yes. Per capita income. Yung bansa na binomba ng Amerika na dinurog-durog ng And mga syudad. it Mas was that mayaman na sa long atin. time ago, Mahirap sila. nakaka-recover lang nila sa Vietnam War. Yes. In 1960s, 70s lang sila Ay, tayo pa nga tumanggap ng mga refugees na Vietnamese. Yes, tayo pa tumulong sa kanila. Ngayon, lagot na Punta tayo. ka ngayon, sir, sa Vietnam. Lagot. Ang yaman na nila. Narinig ko, hindi pa nakapunta lately ha. Alam mo, ito pa, JB. But In the future. aside from their liberalization policies, Yes. they have a very good diplomatic Very great. Good idea. With China. Policies. Yes. Bamboo policy. Yes. Or bamboo diplomacy na May isa tinatawag. pa, JB, pag-aralan mo next time, dapat imbitahin mo Vietnamese ambassador. Mayroon silang foreign policy na 4-no. 4-no. Ano ibig sabihin ng 4-no? No foreign military base in my country. Sa Vietnam, bawal ang may base militar ng ibang bansa. Number 2, sa Vietnam, bawal silang magkaroon ng military alliance with a power, foreign power, targeting another foreign power. Yeah. 4 yun eh. So noong unang panahon, hindi sila credible. Opo. Ang tingin ng mga Amerikano, Europe, and China noon sa Vietnam, tuta ng Russia. Yeah. Kasi may base militar ng Russia sa Cam Ranh Bay noon. So kahit anong gawin ng Vietnam, hindi naniniwala ang US at China. Ginera pa ng China for a few weeks yata ang Vietnam dahil nagkaroon sila ng Russian base. Kahit anong sabihin nila, pagpapanggap nila, ang tingin ng buong ASEAN, pati Pilipinas ang tingin sa Vietnam, tuta ng Russia. Yeah. Pero ngayon hindi na. Iba Credible na sila. Credible. Kaibigan ng Russia, kaibigan ng China, China, kaibigan ng Amerika, US, yeah. ng Japan. Yun ang galing nila. Yun ang galing Because of nila. their bamboo diplomacy. Nababalanse nila lahat. Correct. Bamboo. When you say Magaling bamboo, ka. it can bend anywhere. Anywhere. Right. And matalino sila. Kaibigan nila ang China, pati Pilipinas, pero sila ang biggest occupant sa West Philippine Sea. Yeah. Sila ang pinakamaraming islang sinasakupan. Walang sinabi Pilipinas and China combined sa kanila. And nagko-construct sila malaking isla. Yes. Ngayon, as we Sir, are talking. ang haba na po ng Yes. ating talakayan. It's almost more than 1 hour. Ay, thank you very pero much. Thank you ang very much. dami po naming natutunan. Pero Uy, ngayon, part 2 tayo sa sa let's Kamuning do the Bakery, part 2 sa Kamuning Bakery. doon tayo May pagkain doon. Ang dami kong natutunan, sir. And this Thank is you, a thank you, very, JD. very insightful discussion. Saka ang galing mo magtanong, JV. Wow, thank you Ang so galing much. ni JV magtanong, kaya part 2 promise And syempre, inspired Yes. by your podcast also with Yes, Mr. Lance Lance. Cham. If Thank you, pinapanood thank ko, you. ang dami kong natutunan Thank you, doon in thank terms you, of... thank you, I love thank you. history kasi, sir. Anyway. Kaya magaling ka, JV. Last question, sir. Yes. JV. Kung kayo po, if you could give one piece of advice to Yes. young Filipinos who feel cynical about Yes, the the current politics and the future. situation and Yes. everything, no, what Yes. would it be? Alam mo, ako Last advice, sir. sinulat ko yan noon sa Philippine Star column ko. Sabi ko, ang Pilipinas is not hopeless. Only corrupt politicians natin ang hopeless. Huwag mawalan ng pag-asa sa Pilipinas. Kasi ito, sabihin ko sa iyo, bakit ako believe sa Pilipinas? Bilyon, ilang daan bilyon every year ninanakaw. Di ba? Nakalagay sa skandalo, sa investigation. Pero nakatayo pa ang economy natin. Ibig sabihin, magaling ang Pilipinas. Napakalaki ang potential ng Pilipinas. Despite all the negative ng politicians, nakakarami pa rin ng disente, matalino, magaling na tao sa Pilipinas. Unfortunately, 10 million yata nasa abroad. Pero wag mawala ng pag-asa. Sila nga actually yung kabataan ang pag-asa natin na
Ako every time na may negative lumalabas katulad ng flood control, Opo. ang positive nito ang hope ko, dahil sa sobrang lumalantad na yon, grabe ang corruption, baka may chance tayo pahintuin na to. Sana. Basta never mawala ng pag-asa. As long as humihinga tayo sa mundo, may magandang future ang Pilipinas sa bawat tao. Huwag mawala ng pag-asa and always try to make the world better and the Philippines better. Thank you. Always. Never Thank you. lose hope. Thank you, Sir Wilson. Thank you very much. Thank you for the part 2 tayo. Thank you. Part 2 tayo.